Today, I will go to my classmate yesterday, you know, and I will reunion to see every one by one. Matagal na kasi guys na hindi kami nagkita-kita, ganun. So, pupunta na po tayo doon sa reunion. Dito na tayo, nakarating na tayo sa pagdadaosan ng reunion namin. Hello guys. Magsusunod tayo ng balahibo ng Ano yan pa, Juan? Ducks? Duck. Yung teramitin tangay, ano yung gagawin natin dyan? Recipe. Recipe. Adubuhin natin to ni Paring Patrick. Nandun siya sa kabila. Naglilinis. Dito. In here. Nandito na sila guys, oh. Hey! What's up? Okay tayo. Nata jaw? Pato yaw. Adobo. Udah. Adati kakadwa tayo guys. Kaldo. Nitib. Ati ah. Tawag sa pala. Dawagan tayo ni Puro pala ako nga kahan kan doon. Hindi man, binakaon. Mantayaw. Tanta ito ko ah. Lulutuin na nga adobo guys. So guys, ito ko ah. Ito na nga adobo sa kata. Pato. Turis no. Karni pato. Sabi ko karni pato. May mas ato ito adobo sa kata. Ayun guys, yung ibang mga classmate namin hindi pa dumarating. Itong katabi ko ngayon, pinakagwapo Nung high school. Kanaw? Classmate ko. Pinaka-cute. Ano gani yung kan mo noon? Honor o fourth honor? Third honor lang, third. Siya third honor pero mas magaling pa ako mag-English sa kanya. Yung mga kwan namin, yung mga kwan namin sa tutorial. Hindi sila marunong mag-English, ako lang yung nag-English ngayon kasi ako yung may alam sa kanila sa pag-i-English, no? Okay. Sino natin yung sumusungat? Ay! Hi guys! Ano yan? Tuki. Sumampataji pang laban, main. Okay. Sumumpoy. Dumating na yung kuan, yung 3 tao yung katumbas niya. Lord? Lo, isi ka dyan lumabas sa tay? Ha? Bakit na? Kaya ba ito? May gusto mo bro. Kasta gamit, kasta. Pangaluto ang tao. Matitigit kayo. Yes, matitigit ka. Ano mo? Kaparin ka. Oras. Hello guys, ito yung luto ng mga Ilocano. Ilocanong puno. Ano yung i-vlog to? Yung nagatiliw tayo ng tukak. Ano yung tukak sa Tagalog? Ano yun? Palaka. It's a shrimp in English. Shrimp in English? Tingnan, alam niyo kung ano yung English?
fish nito? It's janitor fish. Shark. It's baby shark. Madikwa ni Brian nagaw-awir tubing na. Amo madumat ti awir na. Liman awawiran ay upat awawiran na. May kalima ni Brian. Yung mga dakit tin eh. Ubuya na dyan. Okay, ipakot tatin. Ni Junabel kini Muriel tag istorya mga ka-English. Marites. Kaya mo. Guys, mga marites. This is janitor baby shark in English. This is baby shark. Kasamsampot yun lang tayo. Ayun, kasang-sangpat nila launay. Ate ka-English na yung kasamsampot na dagiti ko ah. Classmate mi nga babae. And so we call this Nuno si kati bidbid yun mati kagsarsar ring agsasao. I know, it's not. Siya ang ako ang kon kasi dito. Alam niyo nung high school kami ako yung tahimik, pinakatahimik sa lahat. Pero ewan ko bakit nagiging nagiging masalitain ako ngayon. Yung talkative ako ngayon. Parang hindi. Naalyan nila ako. Naluto ni San? Malipay na. Ay. Fresh from the house. Bagungan jaw. Magunyaw. Papay, pag-trip na karan. Guys, fresh from Bakuran. Ante, yung bago malamante. Taro ba yun? Kayo kumaan, ginaganan. Ito yung kan guys. Techniques. Teknik ng kagibunsing teknik. Nalong kanak ni ano. Naggumawa dyan istoryanan ni Junabel. Babe ay bakto pay tatay ngay ko. Kumita kita ni Brian. Kumita kay. Harap pa na. Nakasungod lang. Oo, ano ba yun? Nagdaglat siya na. Berinda. Salamat. Cook muna tayo. Kiwaran tayo ate ko ah. Bro, dito ba tama tingnan ko unay? Controversy. Ate ko gamit iti YouTube. Yung sweldo dito hindi permanente. Minsan nagapataas, minsan nagapababa. Abi ko, di permanente. Pero kung manghingi ka ng kwan ng pangmerinda, eh wala. Tingnan mo yung Hindi man ako maghingi. makitaan mo man yung katawan mo o kung kailangan mo ng merinda. Oh. Hindi ako maghingi ng pangmerienda. Pang-allowance everyday lang. Yan guys, yung classmate namin na makulit. Tahimik ako. Tahimik, kaya walang nililigaw. Hi! Naghanap po ako! Sana yung Mr. Right ko baka makita. Si Edward, di ba? Available ka, Ward? Hindi na. May maasawa na yan. So, yan Mr. Right. Saan ka na? Hinihintay kita dito. Sabihin mo yung number mo. Ah? Sa number mo. Just call my Numbers. name and I'll be there. Masarap siya guys. Lutong Ilocano talaga to guys. Made in Buro. Kalanawi dos only. Buro na pato. This is what we called buro na pato. Look at buro na pato. Oh wow, I can see it.
Yes, this is buro na pato and it tastes good. It tastes good. It tastes sweet. Hindi ko na sigyan, baka masinip ka na. Basi masinip ka na. And we cook arroz caldo. Arroz caldo means Linilugaw. this is the trending now. It's lugaw. This is arroz caldo. Guys, this is fresh from the farm. Yung classmate namin na dalaga. Available po yan. Hi sa future. Future. Ada na uncle ko ijay na balon. Na uncle ko na balon. My future husband. Dati marunong ko Annabel. magluto. Ni uncle ko dati duwa nga tricycle na. Una, marunong po ako magluto. Admin-maintain pa marunong guys po ako aja magluto. iti duwa nga kwa. Pangatlo, marunong po ako magluto. Saan ka pa? Duwa nga ekterya nga kwa taltalon tapos dapat iti duwa nga tricycle na. Magic! Magic sarap, bawat yun. Guys, ready to eat na kami. Kaya na, ready to eat ka? Na? Ready to eat kan? Takto ni. Madilang kayo lang ano, kada madiksi ka pa. Ha? Tawagin na lang si. Ada yung sisi sapato? Ay, hindi. Alam ko na saan siya hindi nagkakain din. Basta lang ang plato na lang. Ay. Hi, sabihin mo. Ito guys, sa mga lalaki tagsiserve to. Under decided about lalaki tatotoy. Araw. Sibuyas! Warakal! Sige na. Baka nasa ato nila mag-ano ay galunggo. Prito? Guys, Kunak na gumata nga. Punta ka naman yun eh. Marain na ka. Kapit na 2 joints ka. Na? May sawa mo mga makiki. Iaway. Kwa kami. Naka-post ka rin. Di ba nagbapak? Naka-post ka rin. Matinor. Guys, picture. 1, 2, 3. Okay lang kayo sa? Mas maganda? Kada tao kilig ko. Waki. Bibi. Wakin mo na. Bibi. 2 joints. Mga drug addict ka na mga. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manan. ito guys, ramuta ko eh. Wala pa rin na. Nagdadungay tayo. Ay, ganun ka. Nakapag-live kayo? Ay, nay! Nakapag-live ka? Ay! Wait lang mag-live ako. Mati ka makakulit ng mga. Palakaon ko si daw mo. Screen line. Kain. Ay, buya na Nabagong natin. Ay, buya na dagiti ko. Ay, hindi. Wala pa na sila kanyan. Subo na mga grabe. Kamunti. Ano yan? Baro. Saka man din ang na Albaro baka. Mantayo, mantayo po. Wala na pa yan yung expo nun. Tama na Jel mo, nyawag sa Jel. Di mo ta. Alam mo, natin kakapakita yung mo di subo me. Uy, naka-live ah. Aji ni ang. Recording siya.
Manita yung Wala ko pa dito sa balay. Wala. Wala kami lari. Kuya, gaya kayo mag-kami. Mga pud ka mo nila upaw. Dahil man. Walang ko. Walang kaunal lang sa balay na mo. Walang tayo ako. Doon naman ako na mga balay. Susunod mga ikatatlo nga balay, ikaduha. Bawan ka mo. Talong! Ayan, ano yung talong kanya? Dapat. Uy, ni Venus niya. Bel, kabila man ito na eh. Bagyan mo dito ah. Bakit kasi Tawanan! Dito na lahat yung mga buga mo. Kaya sino na tayo ako to? Iwat. Iwat na kay Julius. Mga kakilala, Julius. Iwan ni Julius aja. Awat na kaya tayo sa Bida mo nga. Julius mo. Kaya laki di nga mama. Dori lang naka. Mga sagpaw ko lang bigat ka. Nagpahit na ko adi. Kulang-kulang na sila mo. Mutot kaya? Iwat na yun. Kita man ni Muriel Dre. Pagpagsuan. Malimit ang wala. Sakat ano pagsunag to yun. Mapilipiling pa itang talagang no? Dalangad ka mabisina. Nakataro pa yun eh. Lumigawa kayo ululipap. Ang ito natin dyan. Punya. Niya makalulat. Wala. Ay, wala kayo. Nung 4th year. Yung transfer pa din. Third year. Tagot na. Kaya may paspas. O, tagain nyo sa to. Ano ko? Tagain sa Lord. Manita malimata natin ako ba? Tubig na ba? Tarong yung tempo. Kini nga niya si Dana. Tarong mo na yung request na, abot kamuti. Ano sa pagkin-request? Manang kaya. Dapat na eh. Ken, dapat sila eh. Uray lang na ako. Ken, saan mo kamote? Kadyan sa pagdungan yung kurang chini. Ang gaya mo sa pala. Sinagluto aja, Chen? Kaya yung gabi. Napaka ano eh. Hi! It's so fun in Kalanawi dos. Amano ko mang may pakilala niya. Ha? Aso? Parte? This is what we call in the Kalanawi. It is it's okay. It's okay. It's okay. Kalanawi too. It's finger. Fix namin. Gawid ka? Wait ah. Napigsa ka ah. Pau. Punungatan. Kaya baka mabanglis lang guys ato yung nga giyamit ka. Luto ka ta. Babay lang. Babay lang. Bye-bye. Welcome in! Sige bro, ingat. Hey guys, pantayon. Nakadawat tayo ti ko ah. Ti batit nga ay nagadugayam. Hoy, uli na kami. Bye-bye. So may bitbit po siya. Ewan ko ano to. Ata tayo savings tayo. So madi tayo nga kuan, madi kayo babain no gustoy.
pagkakataon no, dati pagkakataon nga dumawat ka. Ayun guys, hanggang dito na lang yung video natin guys. Sa muli po.